Philippines! Good morning, Sweden! Ngayong araw ng Monday is palabas po kami. Ikot po tayo dito sa aming apartment. Sa labas ng building apartment. Ayan po ang labas ng apartment namin. Sa side niya, sa left side is triangle. Minsan punta po tayo doon banda. Ikot muna po tayo dito sa may malapit sa amin. Ayan. Magandang umaga! Ayan, may ginagawa po sila rito. Ito iyo. Ito po si Ragnar. Ayan po, naka-banquet po siya. Ayan. Ayaw niyang umiga, so dinala ko na lang po yung parang upuan niya. Ayan. Ito yung hand shop na madalas kami mamili dito ng mga pagkain namin. Ayan. Supermarket po yan. Malaking supermarket. Ikot lang po tayo sa may building po namin. So ito po, paglabas po ng building, ito na po yung mga makikita. Itong mga bike na to, karamihan po dyan sa mga nagtatrabaho dito. Ito yung pawn shop. Ayan yung banken. Diba? Yan, inaantok na po siya. Tutulugin ko lang, tapos uwi na kami. Ano ka? Kamit ka? Sandali lang po. Yan. So, bali yan po. Malapit po kami dito. Ayan. Tapos dito. Ito yung mga sinasabi ko na maraming restaurant dito. Ito, malapit sa amin yan. Pasok po kayo dito sa kanto na to. Ayan. Walang mga dumadaan na kotse o sasakyan po dito. Kasi, pang ano lang po ito. Pang tao na daanan. Minsan may dumadaan. Pero madalang maraming restaurant dito. Iba-ibang klaseng restaurant. Lalo na pag summer na, sobrang maraming kumakain sila. Maraming kumakain sa mga ganyan. Yan, binilagay nila yung mga upuan na ganyan. Ciao. Yan. Ito po yung sa side ng building namin. Paglabas niyo po ng building namin yan. Gaganda ng mga tulips doon. Nagbukadkad na sila. So ayan po. Yan po yung mga paghapon naman po, pag may time po kaming maglakad, yan, dito po kami madalas tumambay nila Wilson. Dito po, yan, dyan. Dito sa may box dyan. Kasi pag 5 o'clock till 6, nandito yung araw. So, napapainit po kami dito. Yan, dyan. Yan. Kaya doon po. Doon.
kaya dito po. Ayan. Pwede mag-budol fight dyan. Ayan. Daanan ko ng mga bike. Tsaka so maaraw po yung sikat ng araw, pero malamig yung hangin niya. Ayan. Ito bago lang po itong restaurant na yan. Mga last month lang po yan ginawa. Yan. So nasa likod naman po tayo ng building namin. Ito na po yung sa likod ng building namin. Ayun yung nakikita nyo pong mata na yon na parang musing Naruto. Yun po yung school. Dito maraming mga nananahe, spa, salon. Ayan. Nagtitinda ng mga bike. Ayan. Yun ang gaganda nila, oh. Mga collection ng bike. Ito yung ayun yung cam shop. Ito yung likod ng building namin. Ito yung parkering. Dito yung pasukan ng car. Yan. Yung anak ko gusto nakikita lahat. Yan. Yan, mga tindahan. Ay, may tindahan daw sila ng mga bangus dito, oh. Hindi pa ako nakapasok sa mga ganitong tindahan. Kasi may mga Arabs. Ayan po yung school. Bagong renovate po. Nice po nila, lininis nila. Pinaganda po nila ng todo. Bilihan din ng cellphone at saka repair. Pag-repair ng cellphone dito rin po. Yan, dito mga kagamitan sa mga mananahe. Yung mga gunting, makina, at iba pa. Sinulid. Yan. Ito, sa ano yan? Sa buhok daw. Saka sa mga pilikmata. Ito may suki kaming mananahi dito, si nanay. Wala siya doon. Ito, restaurant din to na nagsara. Mga hindi kumita, hindi pumatok yung ano niya. Ito yung Lidl. Isa rin tong malaking supermarket dito, malapit sa amin. Yun, dun sa daan na ano doon is city na po yung papunta ng city yun. Yung pinaka-central dito. Yan. Yan na po yun sa amin. Yan po yung Lidl. Malaking supermarket po dito, malapit sa amin. Yan. So, umikot lang po tayo. Yan, pinakita ko lang po yung front, back, side by side po ng building namin. Yan. Ito, yan mga bahay yan, mga rights po ng bahay yan. Hindi po sila mga apartment. Yan. Dito po tayo sa Lidl. Pasok po tayo.